Welcome sa ating channel kung saan pwede tayong matuto ng lengguwaheng Ingles sa pamamagitan ng pagtatagalog. Alright, sa video ito malalaman natin kung ano ang mga verb complements. Yun ay ang mga direct objects at ang mga indirect objects. So ano nga ba ang complement? Ito yung nagko-complement to each other, ika nga ni Jessica Soho. Tingnan natin. So ang bawat pangungusap ay dapat mayroong basic structure upang maipahayag ang isang kumpletong ideya. Ang basic structure na ito ay maaaring binubuo lamang ng dalawang bahagi. Ito ay isang subject na noun o kaya ay pronoun at isang predicate na verb o kaya naman ay verb phrase. So maraming mga pangungusap ang mga nangangailangan ng pangatlong bahagi o isang karagdagang salita upang mapahayag ang isang kumpletong ideya. Ang karagdagang salita o group of words na ito ay kinakailangan upang makumpleto ang ideyang ipinapahayag ng verb o action word. So halimbawa, ang mga group of words na the men lifted ay naglalaman ng noun na men at isang predicate na verb na lifted. Ito ay hindi pa rin nagpapahayag ng isang kumpletong idea or thought. Kailangan ng isang salita upang malaman kung ano ang itinaas o binubuhat ng mga kalalakihan. So ang pangusap ay maaaring makumpleto sa pamamagitan ng pagdaragdag ng salitang log o troso sa Tagalog. Ang kumpletong pangusap na the men lifted the log ay nagpapahayag ng kumpletong idea or thought. Ang salitang log ay ang nagkumpleto sa kahulugan na ipinapahiwatig ng verb na lifted. At dahil dyan, tinatawag itong isang complement o completing word. Ang tatlong mahahalagang bahagi ng pangusap na ito ay ang subject, ang verb, at ang complement. Ang complement ay ang salitang log. Okay, so sa ating next slide, ano nga ba ang direct object? So nakumpleto ng isang complement ang kahulugan na ipinapahiwatig ng isang verb. Ang complement ng isang verb na nagpapahayag ng action o pagkilos ay tinatawag na direct object ng verb. Karaniwang sinasagot ng isang direct object ang mga tanong na ano or what at kanino or whom. Sa naunang pangungusap, ang verb na lifted ay nagpapahayag ng kilos o action. Ang complement na salitang log ang nagsasabi kung ano ang binuhat ng mga kalalakihan. So pansinin kung paano nakompleto ng mga mayroong underline na mga complement ang mga sumusunod na pangungusap sa kahulugan ng verb. So una, I saw Evelyn at the supermarket. Evelyn tells whom I saw. Ang salitang Evelyn ang nagsasabi kung sino ang aking nakita. Pangalawa, the driver stopped the bus. Bus tells what he stopped. Ang salitang bus ang nagsasabi kung ano ang pinahinto ng driver. Pangatlo, she refused the invitation. Tells what she refused. Ang salitang invitation nagsasabi kung ano ang kanyang tinanggihan. Ngayon naman, ang ilang mga verbs na nagpapahayag ng pagkilos ay kumpleto na kahit hindi ito dinadagdagan ng isang complement. Kapag ginamit ang mga nasabing verbs sa mga pangungusap, dalawang bahagi lamang ang mahalaga. Yun ay ang subject at ang verb. So pag-aralan natin ang sumusunod na example sa ating next slide. So madali lang natin makikita na ang isang idea or thought ay kompleto nang walang pagdaragdag ng isang complement. Bagaman ang verb sa anumang mga pangusap na ito ay hindi nangangailangan ng isang complement o completing word, maaaring idagdag ang isang complement sa ilan sa mga ito upang gawing mas malinaw ang kahulugan. So, ang mga salitang may underline sa ating susunod na slide ay mga pandagdag o complement at tinatawag na direct objects. Narito ang unang parte ng ating mga examples. Una, Jane is singing. Ito ay isang kompletong thought na dahil meron tayong subject na Jane at verb or predicate na singing. Pangalawa, we have been studying.
At pangatlo, the boys are playing. So lahat ng mga pangungusap na ito ay meron ng complete thought dahil meron itong subject at predicate. Pero maaari rin itong dagdagan ng complement para mas mabigyang linaw ang ipinapahiwatig ng ating verb. So narito ang ating example. Jane is singing a ballad. So the word ballad tells what Jane is singing. Ang salitang ballad ang nagsasabi kung anong klase ng kanta ang kinakanta ni Jane. We have been studying English. So ang salitang English ang nagsasabi kung anong klaseng subject ang pinag-aaralan nila. At pangatlo, the boys are playing games. So ang salitang games ang nagsasabi kung ano ang nilalaro ng mga batang lalaki. Ngayon naman, ang direct object ng isang verb ang nagpapangalan ng tatanggap ng action o tinatawag natin na receiver of the action. Ito ang nagkukumpleto sa kahulugan ng verb. Ang isang direct object ay karaniwang isang noun o isang pronoun. Ang mga adjectives at adverbs ay kailanman hindi ginagamit bilang direct objects. Ang mga adjectives at adverbs ay palaging ginagamit bilang mga modifier. Kung ikaw ay nahihirapan sa pagpapasya kung aling salita ang direct object, tandaan lamang ito. Hanapin mo ang salitang sumasagot sa tanong na what o ano at whom o para kanino. So tingnan natin ang mga examples sa ating next slide. So narito ang ating unang example. The farmer planted the seeds in rows. Sa sentence na ito, ang ating action word ay ang salitang planted. Kaya ito ang ating verb at ang ating direct object ay ang salitang seeds. So tanungin natin ang ating sarili. What did the farmer plant? Ano ang itinanim na magsasaka? Ang sagot ay, he planted the seeds. Itinanim niya ang binhi. Ang salitang seeds ay ang direct object ng verb na planted. Sinasabi nito kung ano ang kanyang itinanim. Pangalawa, I met Uncle Roger in the bank. Sa sentence nito, ang ating verb ay ang salitang met at ang ating direct object ay si Uncle Roger. So, tanungin natin ulit ang ating sarili. Whom did I meet? Sino ang nakita ko? So, ang sagot ay I met Uncle Roger. Nakita ko si Uncle Roger. So, ang direct object ay si Uncle Roger dahil sinasabi nito kung sino ang nakita ko. So, ngayon naman, ang ilang mga verb na nagpapahayag ng action ay maaaring kukuha ng dalawang mga object. Isang direct object at isang indirect object. Ang indirect object ang nagsasabi kung kanino nakadirekta ang action or sabihin na natin na to whom at para kanino isinasagawa ang pagkilos o for whom. Narito ang ating example. Sa pangungusap na mother bought Alex a jacket, mayroong dalawang objects, isang direct at isang indirect object. Ang salitang jacket ang direct object. Bakit? Dahil sinasabi nito kung ano ang binili ni mother. Ngayon naman, ang salitang Alex ang ating indirect object dahil sinasabi nito kung para kanino ang biniling jacket ni mother. So, ang direct object ay laging nauuna sa direct object. So, tingnan natin ang ating next slide para mas madali natin maintindihan kung ano ang pinagkaiba ni indirect at direct object. So, narito ang ating mga examples. Una, the teacher read the children a story. Sa sentence na ito, ang ating action word ay ang salitang read. At ito ang ating verb. At ang ating indirect object ay ang salitang children. At ang direct object ay ang story. So, bakit nga ba? Dahil ang salitang children ang nagsasabi kung para kanino ang binabasa ni teacher. Samantalang ang story ang ating direct object dahil ito ang nagsasabi kung ano ang binabasa ni teacher. Pangalawa, give him 50 pesos for his meal. Ang ating action word ay ang salitang give, ang pagbigay.
At ang ating direct object ay ang salitang pesos at ang ating indirect object ay ang salitang him. Bakit ang salitang him? Dahil para sa kanya ang ibibigay ng isang tao. Ang salitang pesos ang ating direct object dahil ito ang nagsasabi kung ano ang ibibigay sa kanya. Pangatlo, the baker made Tony a huge cake. So sentence na ito, ang ating verb ay ang salitang made dahil ito ang ating action word. Ang ating indirect object ay ang salitang Tony dahil para sa kanya ang ginagawa ng baker, at ang ating direct object ang salitang cake dahil ito ang nasasabi kung ano ang ginagawa ng baker. So mayroong technique na maaari natin gamitin upang matukoy ang isang indirect object. Ang technique na ito ay ang pagtukoy ng posisyon ng object. So ang indirect object ay laging uuna sa direct object. So pinagitnaan ito ng verb at direct object.